Hi guys! Welcome back for another video. And if you're new here, hi, I'm Gerald and welcome to my channel. So for today's video, I'm so excited dahil may guest na naman ako sa aking video. At as you can see, isang Halloween video tutorial na naman yung na-upload na. As I promised, ayan. So here's Dave. You can call me Contessa. Charon! So huwag na natin pabahin tong video na to. At kung gusto nyo panood kung paano ko ginawa tong look na to, skip and watch. We're back! Yes! Yes! So, first things first is kailangan natin burahin yung kilay ni Madame. Yeah. You can call me Contessa. Yeah, si Contessa daw. Ayan. So, gagamitin ko lang tong purple na glue stick. So, let's erase. Then, i-brush natin pataas. Okay, so next is i-blow dry natin. Nakakatakot sigahan. Napakainit niya kapatid. So, kailangan tiisin mo na yung init. Then, papatungan ulit natin siguro mga 3 to 4 layers para mas kapit at mas maganda yung pagkakalagay nito. And so, next is lalagyan natin ng powder. So, next is maglalagay lang ako ng konting color corrector. So, gagawin ko itong orange. So, wala na po siyang kilay. So, yung ginawa ko pala is naglagay lang ako ng foundation para pumantay na yung kilay niya. So, lalagyan ko na rin yung buong mukha niya, then fast forward ko na lang. So, next is, isa-set lang natin with powder. I-brush na natin. Huwag nyo nga palang kakalimutan, i-add ako sa Facebook, Justin Dave Salalila. Yung isa kong account, Dave Salalila. Sa Instagram naman, @Dave Salalila. Follow mo. Magpa-follow back naman ako. Yes. Yeah, nag-follow natin mo. Buhay showbiz. So, next step is sketch out ko lang yung parang demon part niya. So, isa dito, then isa din dito. So, dyan natin ilalagay yung red part ng demonic edges natin. Okay, so meron na. Ito yung binili kong palette sa Shopee. Ewan ko kung maganda ba to or what kasi first time ko lang din itong magagamit. So, I'll be Free shipping. So, I'll be using this color. Okay, so next is, gagamitin natin itong black one. Yan. Yan yung nalagay natin dito sa may eye area.
Okay, so next one is gagamitin natin tong black shade na to para i-set natin yung black na nilagay natin sa lid. So, gagamitin ko na lang itong shade na to. Then, lagyan ko ng konting black. Oh my god, black lang yung lumita. So, set ko na lang muna siya with this color. So, next is gagamitin ko tong dark na shade dito. Pero hindi siya mas dark dun sa... Medyo light black lang siya. So, parang i-brush ko lang randomly para medyo magmukhang dark. So, i-outline ko lang siya gamit ang isang dark brown na liner. So, gagamit lang ulit ako ng darker, medyo light brown, ay light black. Then, shade ko lang yung mga edges. Okay, so next is gagawa tayo ng parang mga crevices. Wow, crevices! Parang line na parang nadadrag daw yung pisngi niya. So, makikita nyo na lang. So, next is parang maglalagay lang tayo ng highlight para mas mukhang naka-front itong part na to. So, lalagyan ko lang yung mga part na detail katulad nito. So, dadagdagan ko lang ulit yung shading ng black dito para mas mukha siyang totoo. Next is, talagyan natin siya ng red lip. So, yung gamitin ko ulit yung red na ginamit natin doon. Ngayon, i-outline na natin yung bibig niya na masyadong maliit. Okay, so next is maglalagay na tayong definition sa face niya para hindi naman masyadong black, masyadong one-dimensional. So, kukontour lang natin siya. So, last step na siguro to. Yeah. Naglalagay lang tayo ng fake blood
fake vampire blood. So, binili namin to sa Miniso, Japan, sa SM. Yeah, it costs 150 pesos. Ay, mapanula. Dali lang natin. Oh my God, oh my God. So, kailangan tignan ko yung face ko. Paano lalagyan ng blood? Bloody. So, yung fake blood lang naman yon na binili sa Pandayan Bookshop. Kabalikat sa bar. So, para maging katotohanan, maglagay tayo ng fake blood. Kasi alam naman natin lahat ngayon, wala ng original. Fake na lahat. Okay, so, ngayon pala is, i-highlight na muna ulit natin yung part na to. Kasi mas gusto kong mas light siya. Concealer pala yung ginagamit ko Mas lighter na concealer. Naglalagay lang tayo here. Konti here. Then, dito na din. So, yan. So, sad to say, wala tayong costume. Makeup lang talaga yung meron tayo. So, ayan, i-push na natin ng ganyan. Okay, so maglalagay kami ng finishing touch up lang, then we'll be back. So, yun lang guys for today's look. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, don't forget to like this video and share to your friends kung gusto nilang gumawa ng Halloween look. Ayan. So, easy lang as you can see kanina. At kung di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At click mo yung maliit na bell button dyan sa tabi para ma-notify ka every time na nag-upload ako ng bagong videos. Salamat sa panonood and see you on the next one. Bye guys!